So we're back again, guys. Hold up. Hold up. Tawag dito. Dito kami ngayon sa may Robinsons. Robinsons Calasiao. Nagla-lunch muna kami saglit. Kasama ko yung pinsan ko tapos yung wife niya. And tawag doon, may papaayos kasi kaming tawag doon, cellphone. Patingayin ko yan, bro. Na LCD yung cellphone niya kaya papaayos namin. Baka sakaling meron kayong alam na ako nahulog niya rin kanina tapos ngayon papaayos. Ito yung nangyari sa cellphone nyo. Nakikita nyo? Kung nakikita nyo, yan, ito yung nangyari sa cellphone nyo. Ang tawag dito, chinek na namin kanina kasi kala namin meron ditong paayusan na pwedeng mag-ayos dito sa may Robinson, wala naman daw. Kaya nag-lunch muna kami dito tapos dediretso kami ng Dagupan para magharap ng pwedeng mapag-ayusan doon or mapag-repairan. So ayun, meron ako naisip na content ngayon. Ako labo-labo na tong content ko. Titirahin natin tong nila, bottomless iced tea nila. Samahan niyo. About pala dun sa trending kong video dun sa viral ko. Guys, solid. Maraming salamat sa inyo kasi sa TikTok is almost 70,000 na ata followers ko dun. 30,000 na lang, mag 100,000 na. Tapos nasa almost 1M likes na rin po siya. Maraming salamat. Tapos about sa YouTube channel ko naman, grabe nag-boom rin siya. Maraming salamat sa inyo guys, mga solid BBM kayo. And ayun, basta maraming salamat guys, grabe solid nyo, promise. Ngayon guys, may birthday dito. Nag-iingay-ingay na sila. Happy birthday sa may birthday po. And happy birthday sa kanya guys. So ayun guys, tawag dito, papunta na kami dito sa may Nepo Mall. Dito naman namin i-check kung sakaling meron silang tawag doon, yung brand ng mo? Samsung ko yan, Okay, tapos gusto ko pag-usapan guys yung about sa marami nagsasabi na binayaran daw ako. Binayaran? Leandro, binayaran ba ako? Binayaran, mga lugaw ang binayaran. Tawag dito. Guys, hindi, tawag doon, wala akong tawag dito. Wala akong pera. Guys, kahit wala akong pera, hindi ako nagpapabayad. Hindi mababayaran yung dangal ng kung sinong gusto ko iboto, siya talaga gusto ko iboto. Tapos tawag dito, marami rin akong nababasa na mga nag-aaway sa mga pinost ko, may mga pumapasok na mga ibang pinapasok, tawag doon, yung ibang about kay more on Lenny kasi na inaaway nila yung mga tawag dito, inaaway nila yung mga subscribers ko, mga followers ko. Guys, wag nyo nang patulan yan. Wala rin kayong magagawa dyan eh. Gawin na lang natin, respetuhin na lang natin sila. Wag natin silang patulan kasi alam natin sa sarili natin na panalo na tayo. Yun lang din. Alam natin sa sarili natin na panalo na tayo. Kaya yung mga yun, wag nyo nang patulan. Sige. So ayun guys, mamaya kita-kits na lang. So ayun guys, tawag doon, nakaharap na tayo ng shop na pag-aayusan ng phone. Then dito yung nakita namin shop, anong pangalan nito? G-Cellcom. Yan, G-Cellcom. So ayun guys, tawag dito, inuumpisa na ni Kuya ayusin yung phone na nasira ng pinsan ko. LCD yung papalitan ko yan, no? Opo. LCD ko. Yan, si Kuya, siya yung gagawa. Magkano daw yung tropa? Magkano yan? Yung Incel lang 2.5. 2.5. Since ang habal pa lang naman dyan yung Is mabackupan yung mabackup yung files. pero yung branded po na is 4,500. 4,000. Magpalit ka na kasi ng iPhone 13 Pro Max. Wala tayong pang Si ate pala napanood niya yung video natin sa TikTok. Wow! Ay ate. Pinalo niya ako sa kapal na mukha ko, no? Ayan.
Ano to? Papalitan ng ano to? Tempered glass? Napalitan ni ate. So ayun guys, tawag doon, iina naman ako. Pag ilang beses ko nang ito. Pang-4, pang-5. Oh, no! Tapos, after nating umihi, punta naman tayo sa baba. Then papakash in ako. Magkakash in tayo sa ano? Magkakash in tayo sa baba. Wait lang. Tara, wait lang guys, imo na ako. So ayun guys, tawag doon, naharap rin natin yung ano, yung machine ng GCash. At least meron dito. Meron dito machine, unlike sa ano, wala pang charge. Kaya sa mga gustong mag GCash na walang charge dito, punta lang kayo sa may ano, Nepo Mall. Ito lang ako sa may entrance, dito sa may tabi ng KFC. Tawag dito, nakapag-cash in na po tayo. And astig dun walang charge. Mas okay nga yun eh. Kung sakaling gusto nyo ano, pag sakaling gusto nyo mag cash in, dito na lang sa may Nepo Mall, at least walang charge. Nag-cash in ako 2,000. Yun, 2,000 rin yung tinanggap nila. Machine pa yun. So ayun, tawag dito. Pupunta na natin yung pinsan ko, tapos yung asawa niya. Saan ba sila? Ulit na tayo dun. Mga 1 oras daw yung ano eh. Mga 1 oras gagawin yung cellphone. Pero ano, then yung mga barkada ko nag-aaya sila mag-basketball. Then try natin kung makakahabol tayo. Pero kung hindi, wala na. Kasi pero feeling ko gagabihin yung mga yun. Malapit na ako. Ito yung pinalitan na LCD na nasira. Kaso hindi na raw gagana yung ano niya eh, fingerprint niya. Then okay lang din naman kasi yun nga, ang habol natin is mabackupan yung mga files na ano, mga importante dun sa loob ng phone. So ayun, yun yung pinalit, no? Yun yung pinalit. Ano sabi mo itong kanina? Ano na yun? Utensil? Ano? Kalimutan ko na. Ano na yun? Yung brand. Ay, yung brand. Okay. Incel. Kasi, ang gawin mo na lang agad, gawin mo na lang agad is, i-back up mo na agad. Kasi anytime, malay mo, bagsak mo na naman. Hindi sayang. So, ayun guys, mamaya, kita-kits na lang mamaya kung anong kaganapan. So, ayun guys, tawag dito, natapos na yung pinapagawa. Check lang namin. Maraming check mo nga. Siya. Yun. Wow! Mag-ano na. Hindi natin alam may password eh. Bahala siyang ano. Mamaya check muna natin. Ano. Alam mo yung password mo. Nag-hard siguro to, nag-hard. Ayun ang po. Nag-hard siguro yan. So, check namin. Yan, wait lang. So, ayun. Check mo. Ayun. Na-open na. Yung naka-hard press siya siguro. Hindi po kasi naka-anikit pa po itong mga ito. Nakadikit pa. Yung goma yung nag-ano. Okay po. Oh, soft pa rin naman, di ba? Sakto na siya. Soft pa din siya, kaya na pag makurete ka. Basta wag lang siyang wag lang po siyang ingat lang sa pag doon maipit, mga ganun natin, no? Sensitive na. Kasi sensitive na. Yes sir, sa inyo po. Wag yun na lang masyadong gintin, no? Wag mo na rin ilagay sa bag mo. Hawakan mo na lang. Kasi syempre naiipit dyan eh. So yun guys, goods naman na siya. Ihulog mo ulit. Tapos babalik tayo dito. Lipay pa rin guys. Ito yung pinalitan eh. Ito yung pinalitan. Na to. Dito kami ngayon sa may supermarket. Bibili ng tao dito. Bibili ng gatas ng bata. So ayun, nakita natin. Ito yung bibilin. Non-Opti Pro. Nung nakita ko yung presyo, parang feeling ko gusto ko na magpari guys. Oh, no. Parang gusto ko na lang magpari. Diyos ko. Hindi ko kaya. Hindi ko kayang. Parang napag-isip-isip ko naman na gusto ko na lang magpari. Wala rin naman masama, di ba? So ayun guys, tawag dito. After dito sa bahay, after dito sa supermarket, bounce na tayo kay Andrew, di ba? Wala naman ng yun, babounce na kami. Hindi ko alam kung dito ko natatapusin yung vlog, pero try natin mamaya. Doon na lang sa sasakyan or sa bahay.
So yun guys, kita-kits na lang.